Kung babaguhin natin ang konstitusyon, ito ba'y makakatulong para sa ganun umangat ang ating ekonomiya? Ganito lamang kasimple yan, mga kababayan. Kumbaga merong kompetisyon like Jollibee o McDonald. Ang mga mamumuhunan, namimili rin yan saan siya papasok. Sa Jollibee o sa McDonald o sa Burger King. So kanya-kanya kayong gimmick o kanya-kanya kayong mga insentibo para sa ganun mahikayat nyo sila. Parang nung panahon na nagsimula McDonald's sa Pilipinas, nung una wala silang mga fried chicken, wala silang mga spaghetti, nagsimula sila mga hamburger lamang. Pero kalaunan dahil nakita nilang mas kailangan nilang maglunsad ng iba't ibang produkto para makakompete sila sa Jollibee, ginawa nila yon. Kaya naglunsad sila ng mga fried chicken, mga spaghetti at kung ano-ano pa. Ganon din naman ang Jollibee. Dahil nakita niyang lumalaban at nakikipagkompetensya sa kanya, ang McDonald's. Ganyan talaga ang paghahanap buhay. Kinakailangan, kung gusto natin ma-attract ang mga mamumuhunan, bigyan natin sila ng sapat na insentibo.